So yun mga solid, meron tayong beef ribs dito, yun o. Inugasan ko na to, i-slice na lang natin. At dahil na-slice na mga solid, ipiprito muna natin hanggang sa maging golden brown. Balikan natin mamaya. Yan, pwede na siguro to mga solid. I-set aside na natin yan. Susunod na rin natin ang uling batch. Dami, mapapalaban na naman si Boy Sipat niya, no? Sabi. At start na tayong manggisa mga solid. Yung pinagtutuan natin ng ribs, yun yung panggigisa natin dahil nandito yung lasa. Bawang. Lagyan tayo ng luya. Sibuyas. Yan, pwede na siguro to. Ilagay na natin yung pinrito nating short beef ribs kanina, yun o. Maglalagay na tayo ng paminta. Toyo. Ay, sa inyo na lang gaano karaming toyo ang nilalagay mga kapatid. Napakabango, oh. Bigyan natin ang daw ng laurel. Mag-akad tayo ng tubig mga kasolid. Sabay na rin natin ang suka. At papakuluan lang natin ito hanggang lumambot. Siguro bigyan natin ng 1 oras. Balikan natin mamaya pagkalipas ng 1 oras. Pagkalipas ng 1 oras, update natin mga kasolid kung malambot na. Yun, no? Sarap na. Kamoy na yung baka, no? Pero hindi pa natatapon dyan. Nalagyan natin ito, yun o. Sasangkapan din natin ng asin. At nalagyan natin ng gata. Yun o. Grabe to, Mrs. Kitchen. Mapaparami na naman ang kain ni Boy Sipat niya. Tataya lang natin kumulo mga solid. Huwag natin tatakpan para ma-reduce yung sabaw niya at maging sauce. Update natin mamaya. Agad. So yun mga solid, ito na po ang ating nilutong short beef ribs, adobo sa gata. At ang petsa nga pala ngayon, November 24. Binabati ko nga pala ng happy birthday si Mrs. Yasmin Navarro Bukod, ang asawa ni Boss Rolando Bukod. Happy birthday po. At may shoutout po tayo mamaya pagkatapos kumain. Kaya, Kain na po. kain na po tayo, Boy Sipat. Grabe yan, Boy Sipat. Nagmamantigasyo. Grabe. Woo! Sauce muna. Sauce. Yan. Kuha ka na dito, no? Taste test tayo mga solid, yun, no?
Grabe, lambot na short ribs. Sige. May nakadikit na taba, oh. Ang ganda. Lambot. Lasang-lasa yung nilagay natin, ano, yung gata. Boy Sipat. Kain po. Ang sarap mga kasolid. Pinalambot kasi natin to 1 oras, kaya malambot siya. Aba. Siguro last na lang ako, magsha-shoutout pa kasi ako eh. Yun know, sobrang lambot niya, makasolid yun know. Grabe yan. Lambot. Sausaw natin sa mantika. Yun know, kain po. Sana gawin yung mga recipe ko, mga solid. Sobrang dali lang. At ang konti lang na ginamit natin ingredients. Kaya kayang-kaya yung siyang gayahin. Yung lambot to. Grabe. Kain po. Kain konti. Nuot ang lasa sa buto, Boy Sipat. Habang kumakain po si Boy Sipat, mag-shoutout na po ako. Shoutout po kay Clemente Brothers. Mga landscaper boys po yan. Shoutout sa inyo. Aquino Brothers, yan, mga solid yan. Serrano Family at si Boss Randy Serrano. Farah, Melissa Migriño, Pinoy Cooking TV, Bogroy TV, Darna Sirisa Guapa, Papa Boy TV, Ens Mukbang, Manny Pacquiao Team, Gardening Perth Western Australia, Rodel Kafirma, Outdoor Appetite, Sir Edward, shoutout sa'yo. At si ano, sino kasi yan? Si Georgina Si po. Georgina daw, shoutout. Marites Vlog, mga kamarites. Ambisyosang Ilocana, Toyakis Mukbang, Chow Food Crow, Angry Genius, Christopher Luge, Cesar Evaristo from Japan, Lizelle Toriano, Amy Faardo NC from New Zealand, Villarosa Farm Channel, Erin ASMR, Renato Kasuga Vlog, JR Pagaduan, Mini Crafty Lady from Taiwan, Airville TV, Jimboy E. Chavez, Jinjos TV, Smiley Cyrus,
Malu Lopez at si Simic World. Grabe. Ano, tapos ka na? Opo. So yun mga solid, sana po sa mga bago pa lang sa channel, sana po mag-subscribe na kayo. At maraming salamat po sa ating mga silent viewers. Siyempre, hindi sila nagko-comment. Nanonood pa rin sila, unlimited nood sila. So nabusog ka ba, Boy Sipad? Opo mga kasolid. So hanggang dito na lang muna po ang aming video. Maraming salamat po sa panonood. God bless.